paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Friday pa lang ngunyan, ano? Angel, maraful pa lang kita ngunyan. Anhapot, mga tugang, sayan as kaysay, asun kaysay ibinase ang pangaran kan syudad de Legazpi. O taon-taon na, maraful pa lang kita taon-taon ang manggagana po mga tugang saro na tablet. Saro tabing tablanin tablet. Taon na. O di ikaw dyan makapot ka ng cellphone ko. Ayo, hilingon mo so winner. Tapos mga tugang ang tablet na yan natod sa ino ni Congressman Pido Garbin kanako Bicol Party List. Okay? O bueno. Anhapot. Kasubago, pinunanta ng mga tugang sa paghagad sa Indoki Opinion, Boda Reactions, mga tugang sa proposisyon ni Direct Secretary Bello na haralion databi ang mga board exams. Mga tugang, panahon na databing adalan, mga tugang kan PRC, ang sinabi ng bagay, dahil ang databi, takadakuldang mga estudyante na after graduation, dahil nakaka-board exam, di nakakakuhanin trabaho. Kaya haraliw na daan mga board exam na yan. Siring po sa engineering, sa law, dentistry, medicine, buda iba pa. I-search mo daw tabi Angel kung may mga nasyon sa kinaba na dahil board exam. Jel, i-search mo ni anong mga nasyon sa kinaban anday keyboard exam. Nasabi kan so sa kuyang paradangog sa Japan, day keyboard exam. Pig-search ko mananggad sa online, day mananggad palang keyboard exam sa Japan. Ang mga nagagraduar, kundi duman sinda mga tugang sa kalidad ng edukasyon habang sinda po nasa pag-ieskwela. Day palang sa inang mga board exam. Mga tugang, ili nga, pero look at ano yan, Japan. Mga tugang ang senda tabi na ano ni, ang senda tabi na kalidad, ano? Ang sendang ekonomiya, mga tugang sa bilog na kinaban. Pighanap ko sa baguan, Finland, gustong arugon sa sistema kang education tabi sa Japan Buda sa India. Na duman sa quality, masyadong liberal ang education ninda. Mga tugang, kaya garo send naman ipapasunod ang siring na bagay. Pero sa Pilipinas po, pwede daw yan. Bata sabi ni Padingmar, iyan nga yan, mga kwan man sa nangaya yan. Nagpasikat man sa nangaya. Garo man ang gadiyo. Saro, masabi man kan sarotang paradangog, ulokon nga yakaan si ano yan, tanaw na baling da so atensyon mga tugang duman sa isyo, bako na sa sinti kaninda Presidente Rodrigo Duterte asin mga tugang ni Senador Manny Pacquiao. Okay? Pigapudan ko si pigtext ko sa Presidente Tabi mga tugang kang Integrated Bar of the Philippines Albay Chapter na di pa garing nagisimbag tabaka busy and so Presidente man tabi kang Albay Medical Society. Pigtext ko naman kung pwede ako maghagad ka reaksyon mga tugang tungkol tabi sa bagay na yan. No reply pa. Pero sabi ni Attorney Alvin Villarmino ang sa kuyang ka-textmate, sabi niya, from classroom to court, no pwede, senyor. Yes, from classroom to court, no pwede ngaya, senyor. Okay? Another reaction, ang dapat ngayong halion dyan sa renewal of professional fee kang professional ID. Iyon man ang ganadi. Ito, ako nga niya pabor kaan, po ako kayan, sa oras na nakagraduate ka, gustong sabihin ko, ang qualified ka na, i-apon mo, so batch mo sa estudyante na medyo loko-loko. Nakapasa samantalang sa kambulaw di dae, swertihan baga. Iyo mananggad nga ni Saro, di ba? May mga may honor sa college tabi na dahil nakakapasara sa board kumpara duman sa mga ang pimpiga pamahawan, Jean. Ang piga pamahawan, Jean, mailing mo yaon sa iraram kan Santol, yaon sa iraram kan Sampalok, dahil mailing mo yaon sa kanto,
sa gilid kang baybayon mga tugang nagpapaturuwal-tuwal. Pag board exam, pasado. Hello, good morning. Hello, good morning, DP. Reaction, opinion, migo, go. Argeni. Sa Japan paano, dahil sinda ang board exam. Hmm. Sa vicinity na hindi sa alone. Pero pag nag-practice ka sa luwas, kaipuhan mo mag-acquire. Aha. Maliyo, tama yan. Igabaga ki mga arogan sa ibang nasa sa US dahil ka ang kuan sa US pag pasado ka sa board exam digdi dahil ka man naman makapractice ka nadalan mo dahil ka mag-take sa ina. Yes, sabi ko na o sige ay punta. Aha. Pag abot digdi, ma-practice ka within the physical index. Yes. Migo, nawawala ang signal mo Bago pag international BPID, nawawala, ay yung gusto sabihin, dahil pa yan magpa-practice. Yes. Arkin na tuya, pasado dentistry, pag abot naman sa US, ano ka? Aha. Diba, dental assistance ka lang? Diyo. Ang nurse nga ni digdi, dahil man, ang doktor digdi sa US, dahil man talaga, mauturo ka duman. Diba? Arkan man sa na yan, ngunyan, pag iyan nang ginibok ang Pilipinas, masyalo kitang maruro, nata. No. Primero ka, ano, ang education na digdi, pakuman sa pagminos, medyo luya na. Oo. Sa elementary nga, hindi pa nakakabasa ang iba. Bala. Posible. Okay. Ayan, really na dambi kataramta, BP. Opo. Kunyan, dari ba ko yan ang top o ngunyan na panahon na yung araw kayo may pandemic kita. Kudul nga nila, didipitisan. Ang may mga honor, so may mga inaama. Yes. Kasi ng Joaki. Ngunyan, tapos nadalion mo kina yung board exam, Jesus Maria, apo kasi architect Leo kung matukakaan. Kaya dinaplusan niya. Ikaw na kanan masurti ta. Ano po sa'yo mo? Kadakol na engineer, doctor, attorney, architect. Ikaw na kanan masurti. Iubon mo, kung may calling card ka, mapapalo ang calling card mo? Yes. Sige na. Iyon na. Pag palay ka kitrabaho, labaw ng biodata mo. Good morning, sir. Ang dapat po halion ninda so CPD requirement sa pag-renew kang license sa PRC, tadai ka makarenew kung wara ito. So pigpagalan mong pirang taon bago makuha, dahil mo man magagamit por dahil sa CPD na iyan. Iyo ang bago ninda bako so halion ang board exam. Igwa kaan si Mrs. nga ni sa indasus continuing education something, dapat may units ka May units ka. Reaction. From an engineer. Reaction. Hello, engineer. Mer, maray na katabi. Yes, go. Kung kaya yan sa i-upload ay iba kayo pakatapos ni repeat. Oo. Kasi sir, sa totoo, 3 years ago, before implementation ng K-12, sa transition ng college, sa K-12, pinadala po ako ng People University College sa Manila para mag-attend with the CHED and other schools at state universities. Kasi yung proposal po na Philippine Technological Center, ang proposal nila is aralan na sa engineering, alisin na kasi 4 years na lang yung engineering, na lang yung board exam, alisin na muna yung board exam, then once the student graduated at 4 years, automatic tatawagin silang engineer. Yes, talaga. Pero di po sila pwede magperma sa plano o mag-design unless po di po sila magpa-accredit sa Philippine Technological Center. Which is under by CHED. Opo. Ay, under by CHED and under by PRC. Ano naman po sa accreditation, ang requirements doon, ang proposal ng committee is that after you graduate, you must perform and gain any experience related to your course within 2 years.
Yes, okay. Tapos, after that, mapa-updated ka po sa PTC, i-valid yung experience mo, and there's also another exam. Nandun na po yung exam, validate mo. I see. So meaning, lulutong ang competency ng sarong persona? Yes po, kasi po, even po yung architecture po. Opo. Even niya po yung architecture, nag-graduate po 5 years. Hindi po sila automatic nakaka-board exam Iyo. or nakaka-review because they are required to take their on-job training to the architects within 2 years. Grabe, di ba? 7 taon na di? O, doon na sa isang taon na sa napadi na yung mga arkitekto. May 2 taon kang OJT bago ka makatake yung board exam. Yes po, which is yun na din ang gusto rin mangyari sa engineering. For your course, pwede mo pag-graduate as pero hindi po sila pwede mag-perform o mag-design o mag-plano as long as hindi po sila accredited ng PRC o hindi sila nakapasa doon sa PTC na tinatawag yung Philippine Technology Center. So yun po, sa tingin ko yun po yung parang ibig sabihin ng Secretary Bilyo na hindi na pero sa totally abolition talaga po malabo po yun. Malabo na mangyari. Parang gagawin lang po after ng graduation, pwede ka na po magtrabaho as your profession, pero limited lang po yung pwede ka nang apuno na engineer nga o kung anong apod mo, magi ka naman sa competency na ito na pigasabi mo, unless na makapasara ka sa board, pwede ka nang mag-perform kan mga pagpirma, susug sa pagigibo kan tunay na engineer. Yes. Yeah, okay. Yung mga specialization. Yes. Apo. Kasi kahit sa architecture din po, kahit hindi ka po arkitekto pa, pwede ka rin po mag-design, pwede ka rin po mag-drafting, pwede ka rin po mag-concept. Correct. Pero hindi ka po pwede pumirma doon, kailangan mo yung license. Yes, correct. Opo, okay. Parang po yun ang parang interpretation ko doon sa sinasabi ni Engineer Bilyo. Director Bilyo. Opo, Secretary Bilyo. Okay. Thank you, sir. Salamat po. Alright, thank you so much. Professor Mercenario Legaspi, engineer siya na, mga tugang dyan sa Bio College of Engineering. Okay. Sabi kang texter ta, ako pa burman po kayan sa oras na nakagraduate kang gustong sabiyon, qualified ka na, ay nabasa ko na ini. Alright. Sabi ni City Engineer Ibo, sa 10 ASEAN member countries pa di, Philippines lang ang may board exam. Ah, talaga? Ay, thank you, Tabi Engineer Ibo. Ngunyan ko la. Actually, pag-search ko talaga mga tugang sa online. Ang nabasa ko so India, Finland, and Japan. Susog naman sa reaction ka sa bago kan sa pero sa midbid kong professor sa Bio. Pero according to Engineer Ibo tas Engineer Ibo, ASEAN Engineer ini Tabi John, Ronald, panini, ASEAN Engineer ini, Association of Southeast Asian Nation, maski saan pwede siya mag-practice, akreditado ini na ASEAN Engineer. Sabi niya, 10 baga kitang ASEAN countries, di ba? Pilipinas lang daan, may board exam. Ganun yan mga, yung mo, ano yan na 10 na namiyembro ta, daw, madali lang, tabi reaction, babalikan tayo ng text ng Engineer Ibo tabi kan Singapore, Malaysia, Indonesia, Burma, Laos, ayan, Myanmar, Thailand, di ba? Taiwan, Pilipinas, di ba? Out of 10 ASEAN members tabi, Pilipinas lang ang may board exam. That is according to Engineer Ibo na saro man ang ASEAN Engineer. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, Migo, good morning. Nadagog mo itong sabi ni Engineer Ibo palampali. Itong opinion na lang. Pero ika, ano ang reaction mo kan madangog mo ito na sabi ni Secretary Bilyo? Survey man lang ito. Survey. Ano ito survey? Patigilin yung reaction kan tao. Alam mo lang sa engineering. Ipon talaga, license engineer ka na. Kung may ka ba napakasarapon sa imo, makuman engineer. Engineering Henry Maceda.
Engineering. Kung araw ka yan, Oo. useless ang mag-eskwela ka sa pero magtapos ka sana. Okay na. Hindi, kung naarog kan, migo, taranggalo naman pati ang civil service exam. Kaya, ano mangyayari kaya? Hindi na lamang na license, hindi ng basihan. Pero kung competent pag-araw ba kayo, sabi natin. Ang exam ba, saruan sa basan kang competency. Iyo, Saruan correct. license or professional, ano? Correct. Kaya lang pag nakatrabaho na, paminsan, bako na competent sa trabaho niya, Ibang uro. An iba. Nabibirik na, bako na. Nabibirik ng competency. Ang competency. Oo. Kaya mas maraming mag-exam yan. Yes. Okay. Iba nga, how many times nag-exam Yes. just to pass the licensure? Tapos naliyon mo, gari, may survey na lang ito eh. Iyo. Garo sorbi, bako na pasikat sa na ini. Oo. O baka may iba pang objeto kung nata ginibo ini. Tama pa. Sige, salamat Migo. Ayan, Thank you, di ba? O, sabi kan sa rotang texter, sabi niya, ayun na nga nito. Sa Japan po baga, makalaog sa college universities, kay puhan po nindang mag-take exam and only 30% po ang nakakalaog sa universities and 70% po sa colleges or vocational courses. Very strict yan sindo naman pag-abot tabi sa quality of education. Very strict sindo naman. Hello, good morning. Yes, sir. Reaction, go. Marami ito po sa mo. So, survey. Ang mga eleksyon na baga, Manila ng gimmick. Gini may Saan point. maging popular ka? Gini may point ka man dyan. Ang unlicensed po, that is given to people who are professionally allowed to practice. Isipan mo padi nga ni, may license? Yung marami yan? Dan. Oo. Okay na. Latos. No, ako nagkakaraw. Ang padi may license. Oh. Hindi ko nagkakaraw. Ang padi, masyaparad mga padi. Oh, May license din ka. correct. Yun. Oh. Ano yung kita mga license? Sumata kami dyan. Kami, ang lisensyata sa broadcast, KBP accreditation. Yun na, we belong to the fourth Kung state. member ka kan KBP na station, Ayun, ka maka-broadcast, tama ka. maka-akreditado. Kaya ito na po sa imong sasabi ng survey. Soto, Ha? kasi pag David Bello, kabrotkuan, Survey, adi. Dewan basta matalang kiniglarasyon kung papaparaw siya. Oh, survey. So, baka rin, nag-uulong kita, di naging popular si Brad, si Bello. Oh. Kaya lang yan. Kaya Okay. naglubukan si Digong Buray si Pacman. Ito mas maray na ron. Kita mo niyan, libre. Ito mas maray na ron. So doon, mga eleksyon na boss. Yes, thank you. Kaya mo sa bakuna. Thank you. Okay. Ito. Sabi ni Director Leo del Rosario kang BU Institute of Design, tama ba? In Architectures, din, tabi si Director Leo. Mapun sa nangay ako, kundi hindi makapasok. Sabi na, Engineer Ibo is correct. Among the member countries, Philippines is very particular on board exams. In other countries, diversified experience on practice is more important. Then, you will be accredited by professional organizations to be one. O see? The meaning, Ronald, ikumparar mo kita sa inda mga tugang sa nagkapirang mga ibang associations, Association of Southeast Asian Nations, na medyo arasensado na ngunyan, wara sindang mga board exams, mga tugang, sinday ko kipigapod lang na diversified experience practice na pigapod. Kaya i-akreditado ka, pero day ka matake tabi ki board exam. Kaya pala, Junior, kung hali kang Pilipinas, pag nagtrabaho ka sa Singapore, Ronald, recognize ninda ang mga nurses digdi. Kasi Mrs. nagtrabaho man naman Singapore kipirang taon. So, tinapusan digdikan sarong nag-gradual sa tuya, recognisado sa Singapore. Takabaga. Ito, reaction. Brunei Darussalam, Myanmar, Thailand, Laos, PDR, People's Democratic Republic, PDR, Philippines, Malaysia,
Indonesia, Singapore, Cambodia, Vietnam. Yan. Ipig-enumerate niya. So, mga miyembros kang Association of Southeast Asian Nation. Alright. Hello. Good morning. Hello po, Sir Henry. Good morning. Yes, ma'am. Reaction po. Go. Siguro lang po ang process na kayo. Daima. For example, sa law, Opo. doktor, Yes. tapos yung mga iba pa. Opo. Sa education siguro, pwede sigurong haliw na yan. Kasi for example, baga po, Sir Henry, may mga talagang kayang-kaya ninda kasi may practice teaching na pigapod. Yes. Pagkapot sa board exam, naman po minsan hula ang sarong teacher, pero hindi ibig sabihin nun na hindi ka competent. Pwede, Kasi may madam. Ang ilingon teacher talaga din po. sa education, di ba? Pwede yan. Eh, yun po. Oo. Ako man po talaga gabos na teacher, matitibay. Oo. Na nasiswertehan din talaga sa pag-abot sa board exam. Opo. Ako sir, tulad ko po, may experience ako sa pagturo, 10 years. Yes. Nag-try akong mag-let ng 3 beses. Hindi ko talaga maipasa. Pero yung kaklase ko, sa loob-loob ko, kahit sinong teacher, sabi niya mas matibay ka pa nga duman, ano. Sa board ka lang, anya, hindi may ano. Iyo baga. Hindi mo maipasa. Pero kung sa pagturo, kayang-kaya ko sir makipaglaban sa pagturo. Yes. Oh sir, nakapagturo talaga ako. Board exam lang sa akin ang hindi lang sa ating mga kamay. Pero trinay ko yung best ko, parang feeling ko nung mag-take ako, pasado na ako, pero dahil mong iraray. Siguro ko sabi ko, ang Diyos talaga din ang may ano, kasi kung may purpose, ang mahal na Diyos. Kaya, mahirap ka, tapos yung kaklase mo, mas lalong mas mahirap. Kung baga tinutulungan din talaga kang Diyos. Parang naniniwala ako doon. Yes. Na mas siya na ang main compare sa'yo. Ang gabos baga, madam, sa kinabanan, may purpose kita kung natayaong kita sa trabaho kang ini. So, meaning, may mga pigaplano ka. Yung dati, di ba? Yung nag-waki parang sa Magna Carta. May pigaplano ka na gustuhon mo, dahil mo nakukuata. May planong mahal na Diyos para sa imong iba. May di pa para naman. Ano daw po kaya sa Magna Carta baga dati yun? So dating dahil mo nagpakapasa. Kinuha na ito sa kahaloy-haloyan na panahon. Naka-insinda sa public. Yes. Ano daw po kaya kung magtegwakan sa education, ang ano kang Department of Education, na sumay mga haraluyo naman na nag-exam, kaya maninda talagang magtukdo. Magturo, Tapos, tawan man gayot kitens na ngayon, maina lamang ito. Ngayon, halimbawa, nag-take ka na kitira, tapos may experience ka talaga. Iyo po. Ayun lang po sabi sa Henry. Salamat po, ha? Kahirap man. Yes, salamat po maray. Salamat, ma'am. Opo. Salamat po. Alright. Yan, di ba? Mga experience mga tugang nin mga professional sa iba-ibang bagay. Basta ako, sir, di ako makonsulta sa doktor na dahil nakapasar sa board exam. Marauton po signal kang caller interview reactor gathering nyo. Ay, medyo mananggan nag-fade. Iyo, tama ka po dyan. Noy, the purpose of licensure exam is to protect the health, safety, and welfare of the consumer, public, not the profession. Exactly. Diba? Mga magawin na punto ini. Thank you, Tabi Nong. Ang purpose nga is to protect the health, safety, and welfare of the consumer, public, not the profession. Exactly. Sabi ni Foxtrot Bravo, sabi niya, sa school, mga matitibay ang mga engineer kapag pasado na, gariduda ako, taang patinampo, substandard na. As in, iba pang structural concrete project. Huling nga rin sarong texter Junior, Ronald. Dagdagan nga ang board exam sa engineering. Tapos report nga ni Jimmy na salita, so pilotin na ibinugsok, 2 metro. Dagdagan na sa board exam ta. So pilotin nga yung biburog, tagaring nga bako tamang paka-estimate. Hello? Sir. Yes, sir. Good morning. Neta, Sir Sukasto, o nagiging presidente, mabait ka mag-giray kayo. Talang kauna, professional kayo. Dapat yan values releases. Pagdaog, ibang charge. Ibalik. Oo. Paano kita? Dahil mo kitang malpractice
Oho. Kaya, regulatory-oriented sila, bakit development-oriented. Iyo. Ang competency is acquired over the years. Yeah, Not correct. just Correct. Oo. Board exam. Pero sir, balikan ko sa reaction mo ko sa bagaw. No? Confirm ni Architect Leo and Dr. Engineer Ibo na sa Asian countries pa lang, Pilipinas lang talaga may board exam. Exactamente. Oh. Mga resinsado pa nga sa Toya, siya nag-iriwan ka pa rin sa Pilipinas. Iyo man ang ganun. Kasi dahil Oo. hindi pa. Ano siya? Karablahan? Iyo po. Kaya nga, so asosasyon mismo, ito lang kung siya guilty. Oo. Oo. Bakong papasal ka si 10-week jogging ni whatever, ganong nilino sa tao. Iyo po. Maski siya na issue, may bukid man talaga. Pero, Oo. sistema ta, medyo sabihin ka na, napag-iwanan tayo ng pansin. Iyo man ang gan. Kadakol pa yung requirements na to kung ano-ano. Mananggat. Di ba? Yes, sir. Oo. Magkita, hindi magkita sa paligo. Nagdodokita na sa lalakyan. Hindi mo na mo. Yes, sir. Salamat. Iyo bagano. Kita na sa naod dyan sa sitwasyon sa palibuta. Sabi ni Paning Benny, lansiyan pa di para mawara ang topic sa pagkatut ni Presidente Duterte, tambuya magbise, pero sabi, pipagal na siya, bankrupt na ang Pinas, nakaipuhan ang tax na pandagdag, arog kan mga bayadan, sa pag-exam, buda pag-renew kang lisensya. Lansi man sana yan. Madali, bata, nagkaparada na ng mga pag-iribatada dyan sa labas, ha? Hello, good morning. VP, good morning. Yes, sir. Good morning. Reaction, boss. Ito ba natabang quick text ni Engineer Ibo? Apo. ASEAN countries. Aha. Kung ihilingon mo, tama ito, pero ang hapot na Pilipinas lang ang gwa. Iyan nga ni padi ang hapot man talagang dahil kumasimbag. Isa daw na, ano daw na ahensya de gobyerno ang dapat magsimbag kan kung, siguro PRC adi, PRC tabi. PRC gayon. Parang sabi, Sir Henry, Oo. ang hiling ko kaya na kasi, ang Pilipinas lang ang mahilig mag-copy-paste. Nakuyo, ang constitution ta, copy-paste hali sa US. Correct. Oo. Ang government systems ta, copy-paste hali Copy-paste. sa US. Oo. Pati yan ang mga licensure, copy-paste hali sa US. Yung manangga. Diba? Pwede. Oo. Hiling ang context pa itong sabi ni Secretary Bello, kung talagang gusto niyang ipaadala na halion ang board exam, Oo. makirikrat talaga ang mga nag-board na natin nagpasado na. Terminal, makirad talaga Diba? ng mga Kasi organisasyon na isipon yung mo, asosasyon. Ika, naging engineer ka dahil pasado ka sa board exam. Tapos sa bagong graduate, ako doon na engineer. Iyo. Diba? So, normal lang talaga ang reaction. Makirikrat yan. Pero kung hilingon mo, tama itong sabi no, nag-approach sa mga napag-iwanan na ang Pilipinas, dapat hilingon taman ang dapat na improve sa Pilipinas base sa pangaipuan ng Pilipinas. Oho. Diba? Yes. Ako mas kumpara sa kuya, mas tubod ako duman na ang competency na kukuha over the years. Iyo, yun, itong reactor ta kasabago, kwan ito, grabe experience siya na pag-abot sa kwan, sa education. Learn talaga migoyan, acquired ang competency, practice. Oo. Kakulaon pong bagay. Yes, sir. Aha. Yung man lang tabi. Sige, Thank Migo. you. Salamat. Alright. O, sandali lang ha. Magbe-break muna tayo. Look at that. Magayonon pala ng opinion pagdangogon. Ano? Aputunta daw ka ng PRC. Ha? Magayonon ba, Ronald, na may sari-saring opinion? Ha? Diba?
Magayon na pagdangugo na may sari-saring opinion. Ako talaga, kasi bago si sir, nag-upload na Japan ngayari, walang board exam. Kaya nag-search ako, nag-igo ako nagkahiling nag-apirang nation. Pero look at that, it was confirmed mga tugang, ako day ko aram ito na deng board exam palan ang mga miyembros kang mga ASEAN countries. Except sa Pilipinas. Diba? Ang hapot, natatakita sana mananggad ang nagpapara-insister kan board exam naan. Competency, quality, etc., protection, etc., etc. Itong hapot ni sir, natangita kita ngaya kumpara sa ibang nasyon, nahudyano na. Samantalang dakol kita ka na mga arugaan. Magabat ang hapot. Adi, iyan siguro ang dapat na pag-atid-atidon. Nyato mga tugang. Hen! Sa tuya baga, may board exam ang engineer. Pero pag may mga project, natatak may mga... Ini tabi, sir, ma'am, so nag-text. Ini po, bako man gabos na engineer. Ini po nangyayari ng pigasabi mo na mga SOP sa project sa nagkapira iyan ng mga opisina kan gobyerno. Sa gobyerno kaya, pag sinabing engineer ka, uniaong ka sa gobyerno, natawan ng kakiarog ka ining certain amount of money, subnaday sa sweldo mo, pigaapon SOP. Sa private baga, nga pon kan dilensya, profit. Pero pag yaong ka sa gobyerno, pigmandato sa Indo, na day ka pwede magdilensya. Except mga tugang sa nagkapirang mga provisiones na pigutugutan man. Pero ang SOP tabi na pigsasabi mo, nangyayari man ang ganyan. Sa mga nagkakaputin pwesto. Pero tabi, bako man gabos? I do not know kung perang porsyento ang pag-abot sa pigsasabi mo tabi na SOP, nembel to tabi ang kwarta hali sa nagkapirang mga proyekto. Okay. O, sandali lang, Lowens, Jimmy at Ans. O, last reaction natin, Last reaction. Mag-commercial kami. Hello? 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 Yes, ma'am. Good morning. Sir, dagdag ko lang ulit dun sa reaction ko kasi bago. Opo, go ahead. Go ahead po. Ang teacher baga po, igwake, bago ka matanggap kung nag-apply ka, kahit hindi ka board passer, kung qualified ka sa demo teaching mo, demonstration teaching, kita ang eskwelahan. O, sa kwento ka, ma'am? Bago ka nagtatanggapon. So may mga matibay talagang teacher na natatanggap dahil lang sa board exam, dahil sindam matanggap sa public, pero sa private, mga matibayon ang mga teacher na mga yaon dyan. Kada ikatatangkapon kang sarong eskwelahan na sikat. Lalo ako, sir, hala ako sarong eskwelahan, ay ko na po pangaranan. Oo. Ang eskwelahan ki mga, sabihin ka na sa Manila, sikat na eskwelahan, sarong private school, college. Iyo man talaga, madam. Natanggap po ako ninda, pero ako ang yaon dyan, president, sa directress, and then mga coordinator, bawat subject yaon dyan. Iyo man ang gano'n. Ano pang private Iyo po, school sir, man ang kaya ako rin, muyahan ko po. Di man masyadong requirement ang kaito, Ang problema ko is board exam. Pero look at that, ang quality kang edukasyon sa private school, dahil lang, takumpleto Ibang-iba. silang gamit. Yes, sir, ibang-iba po talaga. Iyo man. May point Kasi ka ang dyan, mga ma'am. teacher talaga duman, dahil ka talaga matanggap ninda, kung Yes. dahil ka man talaga qualified. Ako sa man ako sa nag-apply na baguhan na teacher. Pag talagang hindi qualified, hindi din talaga. Yes, yes. May point ka Kaya po po dyan, ako, ma'am. sir, para sa diri ko, qualified ako. Yes. Only ang board exam sa kuya. Talagang habo ng gadsi mo. Iyo po talagang kapusa ko. Iyo. Yun po, sir, kaya siguro po talagang pukawon man talaga ang ano kang PRC. Yes, yes. Especially sa education talaga. Opo. Bakit na-graduate na teacher, matitibay. Yes. Ang iba talaga, natsambahan ang licensure examination. Opo. Okay. Yun lang po, sir. Salamat po, sir. Ma'am. Yan lang. Kasi ako, willing akong magturo. Nakul akong mag-contribute. Yes. Especially kung magturo ako sa public school. Yes po. Yes po. Thank you, Yes, sir. ma'am. Thank you very much and God bless. God bless you too. Alright. Ang mga informasyon pong sa indong nadangog hatod sa indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Na Proxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Ferrex B Complex.
tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Clemix Forte. Clemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Eto na ang big moment ni Mami! Nag-spin move! Sabay talon! Sinut ang big Milo Paxi Grocery Card! Basta mo! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 0203 series of 2021. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga sukibutika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo. Kan Good Found Cement Factory, Palanog Kamalig Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex Workies yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex.
Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the code CAT. Peel the label and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya magtodo Coke break na! Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Eto na ang big moment ni Mami! Nag-spin move! Sabay talon! Sinut ang big Milo Paxi Grocery Card! Pasok! Naka-score ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings such as suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 1470 series of 2020. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Sis, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala.
customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng lima, ₱5 lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. An Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige. Balik kita sa programa. Kadakol kan mga reaksyon. Sabi ni Architect Rani Imperial, kundi kita keyboard exam, makuha kita ki civil service eligibility para makuha mo sa tamang posisyon o employment sa gobyerno. Pwede, di ba? Thank you, Tabi. Engineer, Architect Rani. Good morning, Tabi, sa imo, ha? Bueno, mga tugang, sabi ka Department of Education, kamuda, tabing mga teachers na dahil pa nakareceive kan PBB, mag-relax na. Tagabos man da, tabi ka mo, makakareceive. Lowens, good morning, Lowens. Salamat, Tabi. VP, relax na, taga-busman matatawanan. Ini ang mensahe as in reaksyon ni Department of Education o DepEd Region 5 spokesperson Mayfloor Umamil. Sa DZGB News may kinaaraman sa pagtaokan performance-based bonus o PBB sa mga paratukdo. Ini makalis na ipagunambitan ka na sambitan ng tagapagtaram na ang pagproseso kay na nakadepende sa division o eskwelahan kung kaya sukunda ipa natatawanan magtagahalat-halat na sana. Siniguro man ni Umamil na ang PBB na ini 100% maining may tatao sa sainda. Kung kaya di sa na daw na panahonin pasensya asin pagtsaga-tsaga tagabos man daw matatawanan. May mga nagkapira kayang paratukdo ang nagpaabot ng reklamo sa DZGB News today pa nag-reflect sa saindang account ang PBB na ini. Alagad sigon kay Umamil maarabot man sa na ini kaya halat-halato na sana. Mientras tanto sa pag-follow up man kan DZGB News bilang pagkukumpleto kan istorya sa Schools Division Office kan Legazpi, 100% man na siniguro ni Department of Education Legazpi City Division Superintendent Cristilto Morcilla na ang mga performance-based bonus sa indang division na i-distribute na sa gabos na mga paratukdo sa lindungkan sa indang nasasakupan. Sigon kay Morcilla, ang gabos na budget kan eskwelahan na nag-agi sa indang opisina, gabos na ini natawanan kan Miyerkules dahil ta ini ang sa indang pinag-aasikaso tulos. Manonotarang na digdi sa Legazpi, ang DZGB News dahil pa manin mga nanonotarang na receiving reklamo sin concern digdi. Alagad sa ibang lugar, dahil pa natatawanan, lalo na sa mga nasa lindong ang ibang schools division offices. Pero sa susog sa DepEd Region 5, di pa halatalat na sanaan mga paratukdo ta ini pipo proseso kan mga respetibong division. Natagabos na teachers, makareceive ki PBB? Ha? Magabos na teachers, makareceive ki PBB? So, pwedeng makareceive ka iyan. Di nga ni, ang manera kang paliwanag ninda, gari ka po sa teacher, sigwa? Gabos nga daw matatawanan. Oh, anong meaning ani kang PBB? Performance-based bonus sa pampublikong eskwelahan. Oh, performance-based bonus. Roger. Meaning, bako pareho ang marireceive nindo, ta depende sa performance mo? Oo naman. O meaning, may posibilidad kang daing makareceive, ta kung daing kang performance. Pwede. Tapos, depende pa sa eskwelahan kung piraso rate. Ang siguro, dapat nasusugon yan, natata na delay. Oo. Natada. Makakasimbag daw kayan so mga respetibo ng schools divisions office. Hain sa kwarta. Na? Hain sa kwarta. Yaon sa inda. Pipirot ako. Natada ba ko na ka na? Nag-ipikto na eh.
Ano ibakuna sa ko. So gari sa kuhan? So sa gari sa pang origine. Yan pala sa kwarta na. Pag may nakaurong kita dyan sa Albay Division, apot kita. Oh. Okay. Pero relax na daw. Or ayo tama manangat palan. Di pa relax pa lang kita. Pako ka man yan, Maris. Bikinit ka. Dapat relax pa lang kita. Okay. Badamang to mga nakaresibi na magpapitsaman lamang. Inda. Oo. O sige. At mga dagdag pag-istorya, ating digdi sa Regional Center site, pati naman sa Schools Division of Fiscal Legazpi, digdi sa Rawis, ako po, LBB. Nagkawaragas na dahil sa mapabakuna dyan sa LC3. Natan, bakuna ko yan sa LC3 sana. Ako ikaw man sa mga malls. Ikaw sa mga malls eh. Sabi ba ganun mayo? Tata, napunta taro sa mayor may oras. Dahil Astrodome mo yan, walang Astrodome. Walang Astrodome mo yan, ano? Kaya palang duminagsak kayo sa LC3. Sa mga mapabakuna. Kaya lang ito na nga nagkaigwang kalibungan sa priority. Nagka-isus ko. Pero araw mo yan na social distancing na talaga. Di man talaga na-observe tayo kay Maraya. Diba? Utunganin na sa Astrodome, first day, second day, third day, may nag-react na, kan fourth day na, fifth day na. Kasi kitang taga-media, dito man na-reparo kan second day, third day, fourth day, second day. Na-reparo, patapos na. Kontador kan apek, nagsasadiri mag-increase nin konsumo. Reklamo yan ni Mayor Lando Palabrica kan ginabatan. Albatana, malibu na talaga ang panahon na Jimmy Nazalita. Good morning, Jim. Yes, salamat, BP. Kapapalaghan na naman ini. Kapapalaghan na naman. Nagpasiring ko niyan dyan sa main office sa Legazpi. Sa APEC, si Vice Mayor Lando Palabrica. Nagsasadiri mag-increase ang kontador mo. Dahil kan mabua. Nagpasiring ko niyan dyan sa APEC. Si Vice Mayor Lando Palabrica, nahanapon si Leslie Capos o kung bako si Apo Alvarez. Kasi na may experience siya, kasabay sa mga kabarangay niya, Kaining si Vice Mayor Lando Palabrica, duwa na harong tabi, bibe. May naharong siya, may harong man siya, may harong siya dito sa sentro, may harong siya dyan sa Binugsakan. Si siya naka-star sa sentro? Hindi siya. Sa Binugsakan, si siya naka-star? Pero may kwansa na siya duman. May ano? May ano? Katiwala nga ni. May katiwala sa sarong? Amo. Kura nyo napigitiwalaan ito? Lalaki. Inayo pagkomplika rin ang istorya. Gari nga napasala lugod. Ang barit ang iya kontador. Napanduman niya sarong lugod. Ang pitututukan. Sige daw. Kumusta? Kaya taging mga aldaw, mainit pag-asulisyon na BBP sa pagtaas kan rate, kan kuryente sa bill. Naipaliwanag na bagay-etikan mga taga-APEC? Yes! Sureness. Luway-luway naman ining nasabutan kan na mga consumers, tawisim bagadado man, so pigbabakalan kan kuryente naglalangkaw. Sureness. Nina, siya ginubatan, kabilang si Vice Mayor Lando Palabrica, ay maako ang sitwasyon. Itong pag-increase kan bill, na medyo nasasabutan na. Ang question, takan pinaghihiling niya ang sitwasyon, kan bill niya, bako man apira katong rate, nagsasadiri maglangkaw ang konsumo niya sa kuryente. Nagkakaskas ang kontador? Pinag-testing niya inita BP. Kasubanggi, inordiran niya tao niya duman sa ikaduwa niyang harong. Palsukon mo ngaya, dahil ka ngaya magpailaw, alas 6 sa pagkabanggi, sagkod alas 6 mo niya na pagkagat. Ilingon ta ngaya kun, ang kontador nagtatarirek na daiki. Konsumo. Dahil nagagamit kay kuryente. Yan na po na, boss, pinaralso ko na ngaya sa ilaw. Puro kantila na sa nangaya ko. Ingon niya na atap, binasa, kontador. Kinumper ko naghiro, hiniling.
Naghiro, sabi, Bibi. Naghiro. 13 kilowatt hour. 13 kilowatt? Oo. Uli na, kung ito, kung 20 pesos yan, mga nasa pera, sobrang gatos. Times, i-times Baka 12 sa mo yan. kontador ni Vice Mayor, baka may nakatakod pag ibang linya. Yun na nga, dadyanon niya sa kuan, sa APEC. Malibong talang laban. Makomen sa na ini, naghapot-hapot si Kagawad Lando Panabrika Malibong ang sa laban. mga kabarangay niya. Oo. Pararihasan kuan, nakukuha niyang informasyon. Oh, di ba? Ako ngayon, yung man, The same parareho pala, the same parareho. parehas man niya. Kaya maski magbaba, subil, surate, magalang ka manggilayon an babayadan mo. Yung sabi na, the same parareho. Ang nagataririk, so, puntador. Kahit ka nakahiling. Hindi man siya pat kaya ni Buda si Leslie na naman. Simba ko na naman, nakulaw na naman yan na hapot-hapi, Bibi. Di ko sabi yun, bako accurate ang pigbabayadan mo. Sa konsumo, tanag sa dito, mag-unay, lalo na kung may konsumo ka, yung lalong makas kasi ito nga hindi kinagkonsumo, nagkatalibong, lalo sa may nagkukonsumo, may nagkatalibong na. Kung nagkukonsumo, kung nagdadalagan sa kuryente niya, nagdadalagan data BBP sa 44 Yan, bigsabi. kilowatt hour. Ay, nako. O ngunyan, unina, ang pagkisuyo ngunyan ni Vice Mayor Lando Palabrica. Sa Miyerkules, alaunanin pagkahapon, iimbitaran ang mga taga-APEC. Leslie Capos, Apo Alvarez, digdi sa Sangguniang Bayan, para pasimbagon, natatanag sa sadire, investigaran inda itong kontador ni Vice Mayor Lando Palabrica. Sa nata ito naghihiro, nadaimanin kuryenteng nagdadalagan sa kable. Makadalas ba ta? Ngunyan, ang pangakoda ni Vice Mayor Lando Palabrica sa mga taga-ginubatan, kung igwasin danin arog kayo ng eksperyensya sa iya, makipag-coordinar na siya sa isinda kay Vice Mayor Lando Palabrica, invitado sinda sa Sangguniang Bayan, pero limited siya na sa 40 persona. Ngunyan, mapaluwas na sindanin hotline, o kung bako, hindi na sa DZGB, so mga may concern, ipaabot na, direkta na sa iya, ay papaabot, ihapot na ini sa APEC na sitwasyon ini. Tapos matatandaan, Pipe, nagpararelibot, may mga taong nagpararelibot, digdi sa 3rd district, so mga kontador, nagsaralidahan, maski na man kinapitugaro, kayo ning kagawad na Palabrica, nakasabay duman. Yes. O yan tabi, Pipe, Miyerkules, alaonanin pagkahapon, iimbitaran sa Sangguniang Bayan ang mga taga-APEC para simbagon ang concern ni Vice Mayor Lando Palabrica. Ang Hapot, nagtataririk ang kontador na daiman na nakaon ang linya kan kuryente. Jimmy Nasalita, DZGB News. Nawin na nga ang beauty ni Kuya Rondon. Nawin na nga ang beauty ni Kuya Rondon kambareta ni Kuya ni Jimmy. Nag-post click nga ako kan sureness. Unang resulta mga tugang pagkanpirmi kulang kitang kuryente. Ang populasyon da ngunyan kang Bicol, 6 milyones na. Ano doon mga factors kung nata po nagdakol ang populasyon kan Bicol region? Susog po mga tugang sa Philippine Statistics Authority, Bicol. Okay, report from Ange Galero. Ange, good morning, Ange. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, uminabot sa 6 milyon ang populasyon kan mga personang yang libi sa Bicol sa taon 2020. Inian kinonfirmar sa DZGB News ni Philippine Statistics Authority Bicol na spokesperson Vlad Peraha
kung sa iyang sinabi na mas halangkaw ini kumpara sa 5.7 milyon sa ng populasyon kan nakalihi sa taon 2015. Paliwanag sa DZGB News ni Peraha na usually ang main factor daw kay ining growth rate kung sa mas dadagdakol sa pagdalagan kan mga panahon dakol ang nagaaki na mga kababaihan and ini man ang nakakadagdag kung iguanin ng paghalangkaw sa populasyon digdi sa Kabikolan. Sinabi ni Peraha na sa ngunyan ang Camarines-Sur iguanin pinakahalangkaw na populasyon kung saan uminabot ini sa 2 milyon na mga persona asin nagsunod digdi ang probinsya kan Albay na iguanin 1.3 milyon na populasyon. Sa eleksyon ini. Nata ito. 1.2 million. Kakulang. Tapos tagar 50 pesos na sana. Bilang nga daw. Pero papaduman iyan sa mga registered voters. Ito, registered population. Iyo. Pero daw ang registered voters kan out of 1.3 million. Hindi sana kumpira. Magtag 50 na sana. Dakulang gastusan kan madalaga na gobernador. Ha? Magtag 40 na sana. Ang gastusan talaga kan madarlagan sa national provincial position. Di ba ga? Okay. Sunod sa Albay VP, ang probinsya rin Masbate na may 908,000 na populasyon asin ang Sorsogon iguanin 828,000 na populasyon man mantang sa probinsya rin Camarines Norte igosindang na irehistrong mga persona na sa 629,000 mantang mantinidang pinakaditigdi iyon islang probinsya kan Catanduanes na may 271,000. Kulang ang paraligid. Kulang sa paraligid sa Catanduanes. Dakol pa lang sa Kamsurbal Albay. Dakol sa paraligidigdi. Dakol ang naligidan. Dakol lang nairido. Dakol sa naligidan sa Kamsurbal sa Albay. So, ayan, VP. I know the factor. One of the contributory factor. Pero may kita na yung kuryente. Madiklom. May kita na yung kuryente. At ang magkaratorog, pag minapalsak sa kuryente, di man nagkairilingan, karap-kapa na sana. Pero seryoso, Angie. Sige, tapusan na muna lagot tabi. So, ayan, VP. Siguro sa PSA Bicol, iyon ang kanyang nahiling ninda. Dako lang nababados, nag-aaki, na kung saan ang kadaklan daw digdi sa nagdako, nakadagdag sa populasyon ining may kukonsider on mga aki sa good sa Kahovenesan. Sinabi ni Peraha na sa ngunyan nakikipag-coordinar man sinda sa Popcom Bicol para maaraman pa kung ano ang iba pang mga naggausakan paglangkaw kan populasyon sa Bicol alagad aramon man girarin ninda kung ano ang posibleng epekto kay ni lalo na sa lado ni empleyo asin ekonomiya sa mga maabot pang aldaw lalo pang huminalangkaw nga ni na sobra 200,000 ang populasyon kumpara ka nakalihi sa taon 2000. More than 2,000 man sa 200,000. Pero pirang porsyento sa increase sa growth rate sa populasyon? How many percent? Yung sinabi? 1.16 siguro sa PSA Bicol. 1.16? Yes. May 0.16. So, growth rate. Mga aki, joke lang yun. Mga aki, nagitang kita. Sorry po. 1 point, very small man sana. Kaya lang, it's, ang kanya, ang equivalent niya is 200,000 plus. 285,000. Oh, nata nag-increase ki arog kaan. Ano nga sabi mo kasabak? Anong rason? Ito nga, nida ko lang bagong kumbaga inaki digdi. Sa Bicol. I see. So, di mo pala epektibo sa population program? Hindi kung dahil naging epektibo. No. Sabagay, pirang target na, pirang estimated ng growth rate, may target sinda kung pira? Wala man hindi na target. Nag-ano lang sinda, pag-conducir lang din. Resulta lang din pag-conducir ka census of population. Every 5 years in AVP. Yes. Okay. So, yan VP, ang resulta, sa Bicol. Okay. Aramon naman sa kung ano pa naging kontribusyon kay ni sa tuyang kapalibutan. Ilinga rin duman sa LC3 nito. Sarap pa nga na sa tao duman. Tagari nagkaigong exodus eh. Yes, VP. Actually, hali na kami duman. Pulo na da. Oo. Paano daw ito? Paano kaya baga? Garusan may QR code. Buda, suwakin na dahi. Pwede sa yumahan. Dahil man to siguro sa yumahan. Paano duman, VP? Ha? Paano na
talaga. Kaya nga ni, gusto sabihin kan, may entusiasmo kitang dakol talaga ang gusto nang magpabakuna. Yes, yes. Oh, basta siguro, ma-observe na lang so tama, social distancing na talaga, waragas na ya. Yes. Sige, okay. Yan, paramihan rin sa impormasyon sa mobile unit with Boy, Ans Galero, DZGB. Ngunya na pandemic, ang mga eskwelahan nag-adaptar kang online blended learning pero permi wara kuryente. Ang mga estudyante nagkasapar ki emotional and psychological stress dahil sa perming brownout. Kaya ang mga aki nagkakaproblema sa paghabol kang deadline. Pwede ba kasuhan sa APEC ki child abuse dahil sa grabing epekto sa inda kang brownout? Iyan ang hapot ni Dr. Sante Aranya. Pasalamat sa APEC sa pagdakula kan populasyon sa Albay. Doon, populasyon, migo, siyempre APEC man ang may sala, imbestigaran sa PAPCOM. Nito, Ire. 8:50 oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Yes. Hello, good morning. May nag-aapod sa kuya eh. Hello, good morning. Nawala yung tumatawag ah. Dipisilon patingon niya na ma-in love. Adi, mapapaisip ka na sa paano kung wrong timing palaan. Bako mas magayon po na ma-in love pag warang pigipiling oras. Maray na sana pwede ka ma-in love sa McDo anytime. Huli taygwang everyday McSavers na nasa 35 pesos sana. Kung break time o breakfast time ang linamnam kang cheese egg desal. Kung merienda o meal time, ang crunchy meaty McCrispy chicken sandwich o savory sarap kang burger McDo. O bako nakakatakam, pun po sa 35 pesos sana yan. Ano man na oras, ano man na aldaw, siguradong pupusuan mo talaga ang everyday McSavers. Kaya sa tuyang mga paradangog, this is your chance to fall in love sa McDo anytime and order anyway. Via Mac Delivery, ride-thru, or take-out. McDo Everyday McSavers na. Starts at 35 pesos sana. Price varies. Ako talaga, McDo talaga ang masiram na pagkaon, Ronald. McDo talaga eh. Di ba? McDo talaga ang the best. Oh! Aha! Friend, good morning, friend. Good morning, friend. Yes, friend. Pwedeng pakisend mo sa akin yung 16-digit account number ng Smart Padala doon sa bayan? Di ba? May malapit ng Smart Padala sa inyo, friend. Oh. Bakit pupunta ka pa sa bayan? Alam mo, friend, doon lang kasi pwedeng mag-claim. Friend, pwede na mag-claim sa kahit saang Smart Padala agent. Totoo ba yan? Totoo! Mas pinadali na nga mag-claim ng remittance. Cellphone number lang ang kailangan ibigay sa magpapadala sa iyo at pwede ka nang pumunta sa kahit saan na Smart Padala agent. Dala mo lang ang valid ID mo para mag-claim. Goodbye na sa pag-memorize ng 16-digit account number. Mas pinadali na nga. Pwede pala akong mag-claim kahit saang Smart Padala agent. Thanks, friend. True. You're welcome, friend. Dahil sa Smart Padala, mas pinadaling mag-claim sa agents kahit saan ka man. Paymaya Philippines Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Paano ang programa ta? Salamaton po sa Induga. Pasensya na po. So, may nag-upload, may nagte-text. Di ko na po magkabarasa. May maraisal batana. Angel, kuha yung cellphone ko. Tingnan mo yung winner natin. Binobola. Ang maswerteng numero ngayon. Ay, study ka ng bunot siya, do. Pulutan, andaman mo na yan tabi niya. Di mo turus makuha. Doon, card, pasok dito, anak.
Si Angel pala, daragaon na ano. Nakuha ko lang si Angel na ripanon, daragaon si Angel. Daragaon pala si Angel pag nakapalda. Noy, bonot noy, saro noy. Bala ka na kung sa irarom, sa ibabaw, pinaka-irarom, o sa gamako Yes, okay? Number... Garon din si GB ang numero. Sa pinakababa, Angel, tingnan mo sa pinakababa. Sa pinakapag-ultimo ka magiling. Suna inot dapat, suna inot eh. Oh! Number 1. Anong pangalan? Pakicheck mo nga, Angel. Number 1, ang maresibitabi nin tablet, mga tugang hatod sa ino ni Congressman Pido Garbin, kanako Bicol Party List. Okay? Number 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Pangaran. Ain. Ang pangaran niya po si Miguel Lopez de Legazpi. Ang tamang simbag, Miguel Lopez de Legazpi. Tama? Anaputa. Ang pangaran pong Legazpi City, hali po sa tataramo na ahali kay Miguel Lopez de Legazpi. Ini Angel Suwiner, tango niyan Angel. Ini, ang nasa number 1. Pangar, isus ko. Ganito, Crishel Balin o Balin. Crishel Balin. Crishel the lady. Crishel Balin o Balin, sorry baka na-mispronounce ko na apelyido mo, tabi. Ang winner natin from Santo Domingo, Albay. Crishel Balin, Santo Domingo, Albay. O nagbonot si Richard, ang nag-validate mga tugang kang numbers, tabi susog sa listahan midigdi. Ang nasa number 1 tabi si Crishel Balin ng Santo Domingo, Albay. Congratulations! Yan tabi sa tuyang lucky winner, mga tugang maresibit tabi nin tablet. Atod sa indukan ako Bicol Party List. Sa pagitabi yan ni Congressman Pido Garbin. Di ba no? Pag-claim na lang tabi kan sa indong tablet tabi sa opisina kan ako Bicol Party List. Salamat! Kung personalan, kita taghapot lang. Goodbye. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto reverse